Hey! What's up mga kasiners, no? So, here we go again. Medyo madilim na ngayon, pero go lang. Um, so, yung topic is Sunday, Saturday, Sabbath? Question mark. Yung mga notes, as usual, nasa descriptions lang, no? If gusto nyo basahin. If gusto nyo lang basahin. No? And again, meron akong notes dito sa harapan ko kasi no, nakakalimot minsan. So, okay. Short intro lang. Um, Gets ko na kung bakit weekly lang itong turo na to or kung ano man yung ginagawa natin minsan. Minsan hindi lagi nagagawa, no? Kapag hindi binigay, hindi kakayanin, no? Lalo na sa mga let's say nagtuturo no? Na maraming responsibilidad, no? Hindi lang yung turo, probably yung family kung wala silang sariling pamilya, edi yung family niya, no? No, mag-work para sa kanila, no? Magsipag, pakainin yung sarili and yung family, no? Gawin itong mga bagay na to nang hindi kinakalimutan o binabaliwala yung responsibilidad. So, ah, so may time naman para sa lahat, no? May time para sa weekdays, no? Mga kailangan gawin sa weekdays, then sa weekends, no? Minsan, no? May time din para sa sarili, then para sa iba. Ah, maganda yung maganda talaga yung order. No? Parang nature may order. Um, Kaya siguro every weekends lang sila nagtitipon. Tipon. Although di man kailangan weekends, pero para may order, no? May schedule. Kaya tuwing weekends. Why not weekends? Hmm. Okay? So yun lang, share lang. Actually, dalawang beses ako mag-share dito eh. Meron pa pala ako sa baba. Okay? At mahangin sa labas. So, diretso na tayo sa proper. No? Siguro, ngayon, dahil quarantine, no, social distancing, sensitive na yung mga tao sa paghihirap ng mga medical personnel, siguro nare-realize na din ng iba na Sabbath, Sunday, Saturday, kung anong araw man yan, ay ginawa para sa tao. No? Na-imagine ko yung iba na nagtataka, paano kaya natin masusundan yung commandment, no? Honor thy Sabbath. Eh, bawal naman umalis. Quarantine, social distancing, no? Sana nga na ganun. Pero I think yung iba, lumalabas pa rin. Tandaan natin yung consecrated bread sa Old Testament, no? Yung may famine, tapos bawal kainin yung bread sa simbahan ba yun? Sa simbahan, kung hindi ka priest. Eh, may famine. Maraming, yung town kung saan man yun, starving na yung mga tao. So, ano yung ano sa tingin natin yung nasundan, no? Yung bawal kainin o pagmamahal? No? Siyempre, pinakain yung mga taong ginugutom na. No? Kahit bawal sa kainin yung bread na hindi ka pare or hindi ka priest. No? So, parang ngayon, if uunahin natin sumunod yung mga yung ibang bagay, no? Ano i-reply natin kung may nahawaan tayo or namatay sila dahil nahawaan? Dahil lumabas tayo, no? Mahirap sumagot doon. Kaya um, siguro no, priorities no. Ano ba talaga? Ano ba talaga yung ah, iniisip natin? No? So, balik tayo dun sa ulit sa Sunday, no? Sunday kasi yung term na familiar ako. Basta Sabbath. No? Um, ang Sabbath ay ginawa para sa tao.
hindi tayo nabuhay, no? Hindi tayo ginawa para sundan yung Sabbath, no? Baliktad din, nauna tayo, nas sumunod yung Sabbath para sa atin, no? Ginawa siya para sa tao, no? Sabi ng Diyos, para matuto tayo, no? Magtipon-tipon, na pwede namang gawin na hindi nakadepende sa lugar o sa oras o sa araw, no? So, unahin natin yung importante. Yung importante. Share ko lang, ito yung pangalawang share ko. Share ko lang, personal experience, no? Family tayo, no? Family ng mga believers, no? Followers. We're brothers and sisters. Pero pag nagtipon-tipon, no? Akala mo hindi. Naranasan ko madalas. Ngingitan mo yung, hindi naman madalas, pero anyway, nangingitan mo yung mga tao, masaya ka, excited na, uy, nandito kayo, maraming tao, ano? Kala mo, bata nakawala sa bahay. Yan, daming tao. Pero dahil hindi positive yung response nila, no? O kaya hindi maganda yung nangyayari sa loob, mapapaisip tayo na eh. Totoo ba talaga na part tayo ng isang body at iisa lang yung head, no? Family, brothers and sisters. Wala pa ngang COVID, akala mo naka-quarantine sila eh. Naka-quarantine sa sarili nila. Na, hello, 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 hello. Kung ganun yung pagtitipon na gusto ng iba, no? Sa labas na lang ako. Pero ganun pa din. Gumanda man o hindi. Hindi siya nakadepende sa lugar or sa araw. So, meron pa okay, okay, good, good, good. 7 minutes na agad. Okay. Wala yan sa oras. Sa totoo lang, no, mas maganda na araw-araw tayo. Kasi mahirap na tumingin tayo sa salamin, tas para i-memorize kung sino tayo. Tapos pag talikod natin, no, pag alis natin sa salamin, no, hindi na natin kilala kung sino tayo. Parang Sunday Christians, no? If narinig niyo na yung term na yun, no? Tuwing Sunday lang sila gising, tuwing Sunday lang sila aware, no? May pake sa mga tao. Na paglabas sa simbahan, no? Pagbalik sa weekdays, kala mo pag kumilos, walang Diyos na kinakatakutan. So wag tayo ganun, no? Ah, kung ayaw natin makalimot, no? Lalo na if di okay yung or if mahina yung memory, no? No, mga mahina yung memory. Every now and then, no? Tumanggap tayo ng ikakabusog ng spirit. Di yung, alam ko may nabasa ko eh, no? Day and night, every day. Pero sa description ko na isusulat. So, bakit naman every now and then? Kasi hindi naman tayo genius na pag nabasa, narinig, natutunan, lagi nang maaalala. Pag pag gusto maalalahanin, kaya ba natin? So, wala yan sa oras, no? Imagine mo, let's say, tuwing Sunday ka nakikinig. Next week, memorize mo pa ba yan? O maalala niyo pa ba yan, no? So, kung wala kang additional in between the week, mahirap yun. Ma Makakalimutan natin kung sino tayo sa salamin, no? Kung nakikita na sa salamin, makakalimutan natin kasi wala yan sa lugar. Ah, Hindi naman tayo, ito favorite ko, ito favorite kong part. Ah, hindi naman tayo kinder na pag makulay yung lugar, no? Kinder. Pag makulay yung lugar, makakatulong sa atin para matuto. Pag, o kaya pag plain yung design, no? Makapag-focus tayo, matuto tayo kung plain yung designs. No? Whether maganda man or upbeat yung songs, maganda yung production number, wow. No? O kaya malungkot and serious, no? Wala yan sa klase or genre. Yung pag-honor ng Sabat, no?
hindi din naman, ito, ihalin tulad natin sa, again, sa partners. Hindi naman tayo ganun sa partner natin no? Pag may mahal tayong partner, no? Na tuwing romantic setting lang, no? Magandang skies, maganda yung view, no? Doon lang tayo titingin sa kanila, sabihin, no? Hindi naman tayo ganun eh. Tapos, pag pangit na yung lugar, oh, hindi na maganda yung paligid, pag pinapansin natin sila o pag nakikita natin sila, hindi tayo ganun, no? Wala yan sa restaurant, wala yan sa view. Simple and safe is fine. Andun yun sa, nakadepende yan sa, sa anong pakiramdam, yung ating feelings para sa kanila, no? So, mahal natin yung Diyos, no? Ah, Wala yung kinalaman sa, sa production number o kaya sa kanta, kung ano man yan, serious o hindi, serious or upbeat, no? Sad or happy. Wala yung kinalaman doon. Um, Hindi rin dapat na, Lord, teka lang, pupunta ako doon sa malayo, sa church na yun, maganda doon. Doon kita papasalamatan. No? Wait lang, Lord. Hindi, hindi ganon. Walang ganon. No? God owns everything. No? Wala tayong mapupuntahan para makapagtago tayo. At wala ding lugar na doon lang ang Diyos nakafocus na kailangan mong pumunta doon para lang pansinin ka ng Diyos. No? Ano yan eh? Human standards. No? Mga bagay na nakadepende sa mata ng tao. No? Hindi yan nakadepende sa mata ng Diyos. Yung mga truth na nadagdagan. No? So, ayun lang. Nilinaw lang natin. So, lastly, 12 minutes na. Nako. Lastly, eto. Siguro pangatlong share. Lastly, may napupuntahan akong mga lugar na hindi gaano kalinis. Minsan sa CR napapaisip ako, ano kadiri naman dito, no? Magdadasal ba ako dito, no? Pero mapapaisip ka pa rin eh. Thank God na kung yung insults, yung mga, ano ba Tagalog ng insult? Yung insult ng mga tao, yung ah, masamang salita. Yung mga masamang salita ng tao, papunta sa Diyos, no? Hindi siya tinatambulan yan. Um, kahit kiliti, dapo, wala yan. Ha? Wala yung epekto sa Diyos. So, bakit naman yung lugar magiging big deal sa Diyos? Di ba? Eh, sa tao lang yan. Sa tao lang yan nagiging big deal. No? Kasi tao, no, katawang tao, na nasa katawang lupa tayo, no. Spirit yung Diyos. Hindi siya ang lugar, hindi naman siya spirit, 'di ba? So, kahit nasa daan ka, kahit nakahiga ka, nakaupo sa kama, naliligo, nakaluhod, etc., no. If seryoso ka, decided ka, no. God will know. Uh, in- kasama dito yung dasal, yung pag-call sa God, yung pag-honor ng kanyang promise, yung Sabbath. Ay, na ano ko na, advance. Okay, lugar man yan na maganda, pero hindi seryoso sa dasal, no? Laban sa lugar na pangit, pero seryoso sa dasal, no? Siyempre, yung pangalawa yung okay, no? Kahit gaano pa kaganda yan, no? Kahit saan pa yan, no? Kahit dun pa yan sa Mars, kung hindi ka seryoso, no? Wala, mas maganda yung isa. So, I'm glad na even yung bad days, no? May good tayong natatanggap, no? Removing physical church temporarily, no? Kasi social distancing while reminding people na yung church nila, kahit online nakakapag-church yung mga tao. At least that's what I've seen, no? Yun yung nakita ko at na narinig. Still, Sabbath is not a celebration na, yes,
dumating na yung weekends. Yes, Sabbath, week, makakapag-rest, no? Weekly rest, no? Hindi siya celebration para doon, no? It's a celebration, no? A reminder of the eternal rest na we hold on to, yung pahinga na prinamis niya sa atin, no? Pangako niya sa atin na at ibibigay niya. Pangako na pinapaniwalaan natin, no? Yung Sabbath, yung rest, yung pahinga, yung promise na He has for us, yung gift niya, yung love, no? Yun yung purpose ng Sabbath, no? Honor thy Sabbath, na siguro maganda rin na weekly na para di tayo makalimot kung mahirap yung everyday. Pero still, no? Ang purpose alalahanin natin na yung promises niya, which is yung eternal rest. Yun yung Sabbath, no? Yun yung reflection. Nag-i-English na ako. Yes, ayun yung ano, yun yung, paano ba yung Tagalog? Kaya ginagawa yung mga bagay na to para maalala natin, no? Commemorate, alalahanin, maalala natin, no? Yung kanyang promise. Para nagse-celebrate tayo na, yes, no? Habang naghihintay tayo, ah, na nare-remind. Wait lang, 16 minutes lang. So kahit anong araw pa yan, no, if ang heart natin ay nasa sun, araw, sun, kahit saan pa yan, if ang heart natin ay nasa Kanya, ginagawa natin yung mahalaga. Sensya na guys, ano, gabi na, nako, ay mumu, joke lang. Sensya na, gabi na, taka, ay nako, napahaba ako. Although, mas konti pa to sa nakasulat. Anyway, so ayun lang. Ano yung mga, try lang natin summarize. Um, ayun, love pati yung nauna. Love lang. Parang yung consecrated bread. Tsaka, um, no, wala yan sa lugar, wala yan sa oras or sa araw. And sa ngayon lang, no? 18 minutes. Tagal. Ay, nako. Tas ang dilim-dilim pa. O siya. Part 2. May part 2 pa nga eh.